Hello, good evening. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. Threesome Joyride is brought to you by T-Spot. For orders and deliveries, visit www.facebook.com/T-Spot-Albay. Foods by Uncle JD. For orders, you may call or text 0998-246-1588. Winter Water. We purify your essentials. Located at Santa Cruz, Virac, Catanduanes. Hideout Bar and Grill. Located at Piborgo Street, Barangay Ilawod 3, Daraga, Albay. Mr. Jerry Bunao, Admin Officer 2, Malilipot, Albay. Usapang pag-ibig, usapang real life situation, usapang everything. Inyo nang matutunghayan sa programang pag-uusapan ang lahat tungkol sa ating araw-araw na pamumuhay. Usapang may kabuluhan dito sa programa Threesome Joyride. Sakay na at makipagkwentuhan sa inyong paboritong ka-threesome, sina Papa Max. Uy girl, kung mapili ka kilalaki, duman ka sa mga loyal pirmi. Uncle JT. Nonoy, ang mga babayi, pigrespeto asin pigagalang. Pero pag sobra naman, pingkiun mo na. At Kuya Nel. Ara mo nini, dahil mo nang paglingawan ang lindok asin siram. Yaon dyan ang kamurawayan at magtubod ka sako. Threesome Joyride. Dito lamang sa bago niyong paborito, Bicol Net TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. Maray na banggi. Maray na banggi man po Good sa Intuga Boss. Good evening. And welcome. And Papa welcome Max to our show. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Ba papalan. Maray na banggi po sa Boss. Excited Nakikisigaw ka ka. to Medyo excited. Oy, welcome to the show. May bago kita Tati ka. Bo? Isa May bago yan. kita. Bakit gusto magpabisto ka na bago tang Lang kaiba? Garo familiar man niya na bago ta. Garo kahawig ni Vincenzo. Yan sana talaga. Pwede. Pwede magpapamaksa de. Vincenzo, kaso no. Hey, welcome to the show, our viewers. Every Tuesday and Thursday po. Uni, Threesome Joyride po kay iba si Papa Max. Uncle JT. Kuya Nel, meron tayong special guest and hopefully sa mga susunod na programa ng Threesome Joyride, siya na ang inyong magiging kasama. Pahinga muna si Kuya Nel, susunod na po si Master Banban. Siya na po ang inyong mga kasama sa mga darating ng Threesome Joyride. Kaya, Good evening, everyone. sa basketball, Kuya Nel out, Master Banban in. Yan. Substitution. Sab. Substitution kung baga, no? Hello, Banban. Magandang gabi sa iyo and welcome sa Threesome Joyride. Ano ang gusto mong sabihin tagari-bagaday nag-iiro ang sa imong camera? Ha? Garo naghang si Master Banban. Naghang si Master Banban. Anyway, how was your day, Kuya Uncle, Uncle JT? Ay, sa kuya, medyo mugmawan akong maray ta. Nagibumibaya si
community pantry mi kang Happy Tummy sa Daraga. Very successful. Salamat. That is a Dagos good ang paglaban. news. Yan. That is actually a good news na pwede tang madangog. Sa pwede tang madangog kung yan nabanggi. And then, Yes. kunyan po pala is April 22nd, 2021. It's already 8:19 po ning banggi. So, ibahan nyo po kami down until 9:30 ta medyo ma-extend kita since nag-programa po kita ning somehow medyo late. Ano? Pero, sa gabos po na nagbe-birthday dyan, sa gabos po na gusto magpa-shout out, PM nyo lang po. I mean, i-kaag nyo lang po siya sa comment section or kung may gusto po kamong i-greet na barkada kung saan na naghihiling man digdi sa Threesome Joyride, we are all welcoming you. Ay, Papa Max, mag-greet ako. I-greet ko si pamangkin ko. Happy birthday, Ate Mariol. Happy birthday to you. Enjoy. Wala ba tayong pa-foods dyan? Ay, dapat igway yan. Dapat invited ang host kang Threesome Joyride sa pa-foods na yan. And of course, foods by Uncle JT dapat yan, di ba? Right, sige. I would like also to greet Ate Luz Gardinas. Happy birthday ha, sabi ni Kuya Wentworth Basco. Baka igwa ka pa dyan, friends. Kuya JT, Uncle JT na naghihiling. Yes, i-greet ko man sina hello, Angel. Moderator Christina, Jonaline, Ma'am Helena, sa Happy Tummy. Daraga. Good evening. Ayan, Happy Tummy po. Like and follow or join the page po kang Happy Tummy. Dakulan po dyan na pagpipilian na pagkakan. Yan po ang the best page here in Bicol. All over, Albay po, halos maski sa inigwa kitang pagkaon ng titinda. Ang sabi nga, bago mo payamanin ang isang stranger, payamanin mo muna ang iyong kaibigan. Bilihan mo yung kaibigan mo. Very true, di ba? Alright, may masahin ng usapan. May nag-text dito, Uncle JT, sa check natin. Sa page na, good evening mga kuya, papa. Mahagad lang po ako ning advice sa imo. Tanarireparo ko po ining agum ko, puon po kang magka-internet digdi sa arong, aba, dai na po ako pigre-reparo. Pati po minsan ang gibong harong, dai na po naaasikaso. Ano lamang po ang advice na pwede nindong itao? Baka nawiwili naman ang Papa Max kay Vincenzo. Day daw. Yeah, kay Vincenzo Casano. Actually, si Vincenzo Casano, magpili ka dyan sa nasabot niya na nagahang. O sa kuya, si Say Masawig kay Vincenzo. Si Say man lang ganun eh. Diba, ang ma-advise ko lang dyan ang pagkakaigwa po ng internet sa harap, kumbaga garo privilege yan. So, if you have an internet connection at home, di mo po pag-abusuhon. Siyempre, mapapabayaan mo naman po si household chores na piga-apod ta. Araw kayo itong sinabi ka sa obligasyon. Kung ang Sabado mo, Domingo, yan ang schedule mo kang paglaba and then paglinig kang harong, puon ka nagka-internet, nalingawan mo na. So, siyempre, medyo bako magkakaaya-aya sa tuyang mata kapag ang arong ta is mati. So, you should be a responsible internet user. Tama, Uncle JT? Ano man ma-advise mo, Uncle JT? Ako, okay man. Marami na problema mag-internet, mag-Facebook, mag-YouTube. Basta, iba kang tigapod na time frame ba? Di ba? May oras dyan. May oras man sa family. Kaning balance lang, di ba? Kung puro kita nakakarod ka yan, ay, iwal talaga yan. Iwal talaga. Ako man, halimbawa, may internet ako sa arong. So, ang gigibuhan ko kaya, halimbawa, from 9 to 11 a.m. if I am on my idle time, di yan, mauro internet ako. And then afterwards, syempre, mangungod to. Di 1 p.m., mauro internet giraraya ko, alas 2, kiagum na. Yeah. Kapadapan mo talagang maray kiagum mo. Siyempre. Team loyal, hashtag team loyal kitang tulo, digdi, na wala na si Evan, no? So, guest Alright. Another PM we have here on our Facebook account.
Ay, pala, we would like to remind you, o bako na-remind, sige na, i-like mo na po and i-share ang page Share po ng po. BicolNet TV. Kasurog Yes, kan yes. mga Bicolano worldwide. Okay, we have another message here on Facebook account ng BicolNet TV. Mhm. Kuya Nel, Papa Max, and Uncle JT, pwede po magagad ng advice. Gusto ko po talaga magtrabaho, kaya lang po ang magurang ko, abo po akong patrabahuhon, tatapuson daamo na po ang pagklase. Nahihiling ko man po kaya ang sakit nindang mag-ina ay ninda ni na mama and papa, gusto ko man lang po makatabang, pero dai po ninda masabutan. Nata daw po. For you, Uncle JT, anong masasabi mo? Sabi ko baga, di ba? Mag-focus ka sa pagklase. Pag nagtrabaho ka na, baka mawili ka, yan ang mapagal. Igwa man na sa pag gusto mo talaga makatabang, pwede ka bagang mag-SA, student assistant, di ba? Yes, tama. Please, nag-ano ka, nasa school ka man garay. No? Yan Yes. ang mag-share ko. Ayan na si, Actually, ano, si JT, Master Hello, good evening Badbad. everyone. Oh. Ay, wow. Good evening. Garo Good okay evening, na Master. internet Wala mo akong dyan, bigla. Ano lamang, and welcome to Threesome Joyride, Master Baban. Magpamitig Master ka po. Badbad. Oh, baka may i-greet ka, Master. I-greet mo na. I-greet ko si ano. Ay, happy birthday, Archie Bahamundi. Gawat sang daraga. Happy birthday. Happy birthday, Happy Juan. birthday, Konsihal. Happy birthday, Konsihal. Ano lamang, day lamang dyan ki day lamang Foods by Uncle JT. Dila mo dyan na Gin Tagoy, what? Gin Tagoy. Tagoy. Yan, we would like to inform you na si Master Baban po, saro po yan sa mga batikan digdi sa Daraga. Kumbaga po, kurangan na, anday na po ang pwede ibuli. Takang panahon po, iyan ang nang bubuli. Kumbaga, Master Baban, aka Asyong Salongga Kandaraga. Yan. Godfather yung kang Daraga. The Kamu, aki Godfather. pa lang ako. Nagiiling ko na kamo dati pa. Kamu sa tiga idol ko kay itong kapat. Mga gap nyo sa ako, mga 10 years eh. Grabe. Hoy, alam pala, ito nag-iiling na naman sa tuyang barkada sa Poro, si Marl Riantado. Good evening. Good evening. Sir Marl Riantaso, magandang gabi po sa iyo, ha. Magandang gabi. Pasensya na, medyo late ang sa tuyang programa, pero we will do our best para po makahabol Yes. sa late. Pwede po, may nag-PM kirara din isa sa tuyang Facebook page. Uncle JT, Papa Max, ano daw po kung magkaigwaman kita ng community quarantine? Ano? Bako community quarantine po. Community, ano ito, Uncle JT? Pantry. Community pantry, not quarantine. Ano daw po magkaigwa kita ng community pantry man po dyan sa may saudan. Tabaka daw po iyan na mga paratinda sa mga dahil pa man raw tindang produkto, i-donate na lang po duman sa community pantry. Actually, pwede naman. Pwede. Oo. Madali lang Ito yan. baga, go, Uncle JT. Ano ka lang, mag-coordinate ka lang si mga donors, mga araw ka yan. Phone ka lang sa saday, iliwan mo, tamad at ulan na lang yan. Araw kang nangyari sa muya. Kanina, di may mapiguho na. Magayon magtabang. Magayon talaga magtabang, masiram. And all I can say is, if you're tama itong idea niya, Papa Max, na si mga, ako man talaga sumararaot na, or pwede man makiulay na siya duman sa mga vendors. Oo naman. Sige po, Papa. And then, that is actually a good idea. If you're going to put a community pantry dyan po sa wet market na dyan sa Legazpi, I'm very certain po, nakadakol ka iyaning donors. Nga nga, gabos po sinda, nagtitinda dyan. Ning kadakol na produkto, whichever do you like, gulay, fresh meat, and the likes. So, iyan po, bilang isang owner po ng business, if I were them, o kung saro ako, if I am one of them, ako po, syempre, di ba, kadakol produkto dyan, dahil magtao.
O, di ba? Yes. Mapapano man ang Gatsu community pantry ta dyan sa Wet Pantry. Market. Ika, Uncle Master Baban, what can you say Master Banban. about the man? Mhm. Anong masasabi mo, Master? Yes. Tama ito. Dapat kaurunon sa mga business owner. Yes. Sa mga kung may mga sobra man lang, dapat itaw na lang sa mga nangipuan. Okay po. So, tama, aminin kaysa ba kayo magamarot ni? na Tama. Dapat, pirming warang tapok. Di ba? Warang tapok. Tama. Ilaog mo gabos. O, ay. Pero dapat kaon ka mo sa din. Bawal ang tapang Kaon ulo. gabos. Kain lahat. Mag-iba na naman yan Siyempre, medyo. Uy, may nagsabi dating ni Papa Max, susaro dating punggod. Siyempre, alam mo, actually, nabubura-bura na yan. Nakikisama sa kuya ang Maxi Pil. Kaya maraming salamat sa Maxi Pil, Medyo nag-okay. May nagsabi naman din si Archie, basta daw loyal, gwapo daw. Wow! Basta loyal. Sabi na Papa Max. Oo, gwapo. Loyal ba kayo, Papa Dapat Max? talaga, loyal tayo sa lahat. Siyempre, kitang tulo na threesome ng Joyride. Loyal. Ito, Dating Erwin. chick boy baga. Go. Erwin Granado, yan. Watch out. Uy, ano pa, Erwin. pa-wash out man pala, pa-wash out Pa-wash sa out, kabatch ko, si Erlson Bernal. Wash out sa iyo pala eh. Yan, happy watching po sa Gabos itong nabanggit ni Uncle JT and Master Baban. Going back naman sa sinabi mong pag loyal minagwapo. Tama man ang God. Exactly your point. Tama. Kasi aram mo, Tama yan. pag ang sarong lalaki loyal na, faithful pa, ginabos mo na. Di ba? Saro ka sa modelo na pwedeng arugon kang mga albayano. Tama? Pwede. Tama. Kasi kung gwapo ka man, kung arog man kayo niyang pandok mo na gwapo man, kaya lang babaero, ay, joke lang. Nagbuhat na naman ako ni sa dili kong bangko, Ay man, kung gwapo ka man ang God, gwapo ka man yan kaya lang kababaero mo man, di ka patatao, kang protection, ay, sala. Ay, sala. Very wrong bagay. Oo. Very wrong. Aram mo na, Archie, hindi ka na magparahapot kung may loyal digdi. Ha? Actually, May Consel nagpaparako Archie, talaga digdi. Master, may nagkapo talaga digdi, Master. Wala na nakakalo ko na, Master. Karalihan daw kinakikalo. Para man, dahil mo pwede. Kasi yan ang yan ang style Yan ang bagong style ko niyan. Yeah, medyo i-move the ining ko. May sponsored by sponsored by Baylon Family ning pailaw ko. And then yan, may paalam para ka. Kaming tulo digdi sa totoo lang. Mga loyal kami. Oo. Kasi kaya nga ni ko kaming loyalty card sa mga supermarket. Grabe ng discount. 50% discount magade. Sir, garo nga ang itsura mo, sir, ka-loyal. Avail na kayo ng loyalty card, no? Kasi, siyempre, loyal. Aram mo nga ni ako, mga master. Nagpila ko sa Gaysano. Tapos may, duman ba sa mga PWD? Nagapila ako duman sa, sa Bacoman PW lane, sa priority lane. Pinapila ko duman ng babae. Sir, digdi ka na po. Yata. Loyal ka kaya, sir? Kaya digdi ka na lang, inot ka na. Very loyal pa rin talaga. Grabe mo pala ang advantage kaya. Dapat talaga maging loyal tayo. Loyal dapat. Yun naman. May nag-text na naman may nag-PM na naman sa tuyang page. Basahon ko lang, Sige Hi, na, Papa Uncle Max. JT, Master Baban, and Papa Max. Pwede po magpa-advise. Tiny po si Papa, gusto na naman po magkagawa digdi sa barangay. Dahil man po nang gagana, pangwalo niya na pong dalagan, mapangwalo na pong dalagan, hanggang ngayon, dahil pa man nakakalaog. Ano po ang gusto mong i-advise digdi? Ano po ang pwedeng i-advise pala? Ano lamang? Actually, there is no harm in trying. Diba? Pero man lang yan pag-take ng civil service. Diba? Yes. Kadakol kong mit na nag-civil service, siguro mga 7 years na sindang kakatik, ika 8 years siya nakapasar.
Di ba? Mm. Try until you get there. Wala namang masama, di ba? Ikaw, Uncle JT. I-support mo si Papa mo sa sa pangarap niya na makatabang. Sabihin mo lang yan. Politiko. Yan pang-walo. Talaga. Maluwas yan, pang-siyam. Maluwas yan. Sigurado na. Oo. Ika, ang Master Baban, pang-walo na daa. Padalaganon mo pa si Papa mo kung ikaw ito. Ay, Kagawan. O, sa mag-chip tanod na sa nagawin niya siya. Tama yung tigsabi ni Kuya Jed. Ang pag-survey, mas kiwara sa posisyon, pwede. Oo, kasi Yan, pwede. ba naging Tama mananggat. pa nag-apply siyang chip tanod, makakatabang manggiraray siya sa security ng barangay. Pero chiptado, pwede naman. Oo, pwede na ito. Kailangan mo na mag-trying, much better ito. Oo. Diba? Pwede man barangay secretary. Yeah? Wala ka sa, pero barangay secretary. Pwede man o nagkaurulog ng cellphone. Nagkaurulog ng cellphone. May nagsabi digdi. Dahil na po siya magkagawad. Tama itong sinabi ni Master Baban. Chip tanod na sana. Okay man ang gadbaga. Oy, saludo pa. I consider those tanods, including the chip tanods, frontliners po yan. Yes. Can you still remember kaya itong nagpupuo ng pandemic? Sinda po ang nasa luwasan kang barangay. Diba? Yes. Both Saludo. ends. Yaon sinda. Saludo po kami sa gabos na tanod dyan. Lalo sa chip tanod, dumig sabi ni Master Baba. Actually, dati may nabakalaw kayan siya siya, no? So tanod bagang kalo. Okay man. Ora. Good old 2000s. May nag-PM na naman digdi. Uncle JT, Kuya Nel, and Master Baban, Papa Max. Garo po, narireparo ko. Si Agum ko po, 7 aldaw na, dahil man siya arog ka ito. 7 aldaw na po akong dahil na-ehem. Mamara? Mamara? Ano yan? Lalaki pa ba yan? Sender ka yan? Ba't? Ano be? Ba't may makulog? Ba't nag-antibiotic? 7 days. Siguro. Bakit kaming pagaan? Naulo ka, Master Baban. Makaulo ka, Master Baban. Sabi ko, Uncle JT, antibiotic. Sabi ni Baban, 7 days na. Na-under quarantine na rin. Mag-aguman. Under quarantine. Actually po, pag mag-aguman na ka mo, dahil naman yan uso, kung nagapuon-puon gate ka mo, bagong mag-aguman ka mo, or bagong partners ka mo, in first 3 years, medyo nali-nali pa. But, baga, tama yan. Diba? Papa Max, nagluluya ka. Nagluluya ka na naman, ha? Po, si Papa Max na nagkakaigwag technical problem. Papa Max. Hello. Well, anyways, mabasa muna kita kay mga comments. Uy, shout out sa agum ko. Anika, shout out. Shout out kay Chad. Sir Chad. Mag-order ka naman dyan. Papa Chad, kumusta? Kumusta ka mo dyan? Pero nag-aanik na naman kita dyan, Wala lamang. Hey Nick, shout out kay Nick Conde, kay Master Nick, kang Hideout. Shout out and advance happy birthday sa baby mo, Parts. Alaton na lang po si Papa Max, na nagkaigwa lang po siyang technical problem. Patayaon sa mga
Ikaw, Master, sa mga bagay-bagay, kumusta? Kumusta ang aldaw mo niyan? Medyo okay naman. Kasi productive naman yung araw ko ngayon. ML, Talaga. ML. ML lang. ML is life. ML is life lang. Napaka-productive masyado. Alat, may nag-PM digis sa kuya. Papa Max, Kuya Nel, Master Banban, Uncle JT. Medyo maselan. Sahon ta. Ang sabi digdi, nagdududa na po ako sa agom ko. Na pag nagkikibig po ako, pirmi niya akong tigdadaihan. Ano daw po ang problema ngayon sa kuya? Ano daw po ang pwede nindong maipayo sa kuya? Ika, Master Banban, naputol ka kaya? Anong masasabi mo kaya? Na nagdududa Bel? O baka, ang advice ko lang sa mo, kiblit ka sa ng kiblit, na baka pag nakulitan, mapiritan. Yes. Yung baga, sabi nga ni baga, pag mangarog ka yan, apupun mo kung ano. Malay mo, yung na sa baga, dapat try to explore, di ba, Master? Dapat. Kaya mo lang mag-explore, di ba? Dapat nga, pag sa sunod na kiblit mo, magbakal ka ng so dress na pula. Yes, sexy. very true. Bago naman barang, Tama yan. May nagsabi ni Giday para kiblit, si Paod muna. Sisipa. Alam, Master, masisipa ka na. Well, anyways, mga katrisam, commercial muna kita. Nasa 30 minutes na line na kita. Kuya Nel. Commercial kita, Master. 30 minutes na kita. Saktong balik Papa Max, commercial muna, commercial. Sige po, go. Saktong balik. Kuya Nel. Threesome Joyride is brought to you by T-Spot. For orders and deliveries, visit www.facebook.com/tSpotAlbay. Foods by Uncle JD. For orders, you may call or text 0998-246-1588. Winter Water. We purify your... Kaskason. Ang bilis ng ating commercial. Hey, welcome back to Threesome Joyride. Yes. 8:41 na po ning Banggi. Ano so piguulayan nito kasubago, Uncle JT? Threesome Joyride is brought to you by T-Spot. For orders and deliveries, visit www.facebook.com/tSpotAlbay. Foods by Uncle JD. For orders, you may call or text 0998-246-1588. Winter Water. We purify your essentials. Located at Santa Cruz, Virac, Catanduanes. Hideout Bar and Grill, located at Piborgo Street, Barangay Ilawod 3, Daraga, Albay. Mr. Jerry Bunao, Admin Officer 2, Malilipot, Albay. Hey, welcome back po sa Threesome Joyride. Welcome back. Okay. Maray na banggi po. Balik pa pa, Max. Ha? May nag-message kaya? O nini, basahan ko kaya. Usapang pag-ibig, usapang real life situation, usapang everything. Inyo nang matutunghayan sa programang pag-uusapan ang lahat tungkol sa ating araw-araw na pamumuhay. Usapang may kabuluhan dito sa programa Threesome Joyride. Sakay na at makipagkwentuhan sa inyong paboritong ka-threesome, sina Papa Max. Uy girl, kung maapili ka kilalaki, duman ka sa mga loyal pirmi. Uncle JT. Nonoy, ang mga babayi, pigrespeto asin pigagalang. Pero pag sobra naman, pingkiun mo na. At Kuya Nel. Ara mo nini, dahil mo nang paglingawan ang lindok asin siram. Yaon dyan ang kamurawayan at magtubod ka sako. Threesome Joyride. Dito lamang sa bago niyong paborito, Bicol Net TV.
kasurog kang Bicolano worldwide. The views and opinions Yun na ini. Yun na Seryoso ini. na ini. Wala nang the views and opinions. Seryoso na ini. Okay. views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Aha, okay na. We're back. Okay na. I think Yun we're na. back online. Seryoso na. Yun na, totoo na yan. The views and Totoo na. opinions. Yan, tunay na. Again, welcome back po sa Threesome Joyride. Welcome back po. 8:44 na po Welcome ning back. Banggi. So ano pa man? Comment section Yes. po, pwede po kita. Feel free na mag-comment po or kung igwa kitang i-shoutout, shoutout na lang po. Yan. Again, may we remind you na please like and share BicolNet TV, Internet, Television, kasurog kan Bicolano worldwide. Worldwide. Ano sa topic ka sa Oh. bago? So, dahil na sa May piga, May, next- kang may agong for nag-DM 7 kaya days. sa kuya, Papa Max. Sige, go, Sabi niya, go. Papa Max, Uncle JT, Master Banban, Kuya Ned. Narariparo ko sa agum ko, minsan, pag tigikiblit ko, abo na pirmi. Ano daw ang problema sa kuya? Nga tataaran ko kaya. Di ba? May nag-comment ka ni Kusubago, dahil na pagkibliton, sipaon muna da. Sayon daan. Ang bida, habang buhay na anday tumait sa inyo, sinikadan mo. Si Master Pero ano- Banban ang matibay magsipa. Sige daw, Master Banban. Ano man masasabi mo duman sa nagpa-advise sa tuya halik kay Uncle JT? Ang sabi ko nga ni kanina, dapat pag makiblit siya, dapat may ibang, kunwari, magsulog siyang badong pula, dress na pula. Dapat, kada kiblit, dapat may ibang tigigil mo. Explore. Thank you. Magsulog ka. Diba? Malay mo, Magsulugan tibak. Karugan. yan. Malay mo, Yan. sawa na sa posisyon. Iba naman na posisyon, Oo. di ba? Iba naman. Oo. Mga May sasala pang-exotic naman ka naman mo. na. Sasala Uy, naman ka mo sa CR. Shout out kay Miss A. Oh, Tapos kay shoutout kay Ben Clark. Mga moderator, Miss Happy Hello. Tamiyaon sa tumiyaon niya. Nakasubaybay. Good evening, guys. Magandang gabi po and welcome to Threesome Joyride. Kung ako sa iya, nung kakananggad magpakaagning bulitas ha? Anong bulitas yan? Ngayon, tako ang rason kayo ito. Di ba? Nung kananggad, natatawa kong advice. Minsan baga maglaog sa isip niya, ano daw ngaya? Magpakaag ngaya ako, tangani ngaya, magkaigwa, tumpigapod baga na explore. Di ka mag-explore. Kung ano ang tinaw sa imo kang taas, pagsagaan mo na iyan. Arog ko, Dax. Joke. Jutes, di ba? Jutes man, hindi. Paano na sana? Oh, yun na yan. Tagasa na. At ang sabi nga ng mga gurang, wala man yan sa size, sa performance na yan. Yeah, nasa performance Yan. level yan talaga. Oo. Tama yan. Di ba? Kung ba ko, pwede Kaya mo si Say my name yan, sa performance mo, ano pa man. Pwede man baga magbakal kay mga toys. May mga toys man baga, mga... Oh? Ano ito yan? Baby doll? Barbie doll? Tortoise? Animal ba yan? Ay, managad. Maigwang toy ka iyan, tapos ang gusto mo, Black American size. O, diba? May Asian size. So, Pero ang history Filipino kang size. Lazada tapos Shopee mo papamax, iwan ang laog ah. dahil managkakairiling ko lang sa homepage kang Facebook. So sabi ko, ano man ini paparakal din. Una ko nga ni, so ano baga kang sa mga lawa, so labanan, arena. Ito pala, bako man siya arena kang sa mga lawa. Ano pala nito? Toys. Actually, si Master Baban, dakoy ka iyan, playful yan eh. Ay, dakulon, digdig. Ako, gusto nyo, pwede man magdigdig ka mo, tawan ko ka mo.
Napasublihan Pwede mo ang kami. sublihon. Igo ako din yung mga sobra. Pasurublihan. Surublian. Sanitize na lang. I-sanitize na. Ah. Di ba ga? Babad mo sa alcohol, kadakol alcohol sa araw, sabi ko sa iyo. I-marinate pa lang muna, ipapamax Ah, alcohol. marinate mo Oo. na. Hello, Ah, Papa Max, Uncle JT, and Master Banban. Masiramon ka mo pagilingon habang nagkakaon ng tuyo, buda noodles. Ay, masiramon ang gadi yan. Ayo, grabe. Siram Diba? talaga yun. Sabihin mo mga 3 pidasong tuyo, tapos may noodles ka na may bunay. Jesus, nasira. Kada ungit mo, tagoy. Yeah. Woo! Tapos, ang masirang pa kaiyan, pagkakaon mo kaan na maluto, noodles na may tuyo, bumakal kang gin bilog, alam Yan. pampaborlog. Perting pulutan. Tuyo, tapos gin. Ano, magayon na combo talaga yan. Tuyo, tapos Actually, yan ang pulutan digdi sa hideout. tuyo, Yan. tapos gin. Tuyo, gin. Oo. Pandemic ba ganun Panalo yan? yan, Kaya panalo. okay lang. Oo, kaya daw. Naalala nyo kaya itong pandemic, so mahigpiton pa, saan ka mo nakabakal ning alak? Nakaliquor ban ba kaya itong time na ito? Diba? Ay, ako ka to. Ang tigkukuhaan ko yan, no, nasa tahaw. Iyan ang bakalan ng alak. Dakol na stock ng gin bilog. Ako, dako lang ang stock. Siyempre, Pati MP. walang income. Oo. I-deliver pa sa imo, Papa Max, nakabakpak pa. Nagabakpak pa yan. Maligaw ni si Master Baban. Naalala ko kay ito. May victim dining body. Di ka pa nga nag-order, mataram na sa imo, luwas na ngayon dyan, yaw na di-disorder mo. Ha? Anong order? So, sarong kilo, ano ba ga? Tuyo? Yan. Bali sa Piuduran ba gali? Paliga. Yan ang ano. Maligaw ni si Baba. Yan ang businessman. Di Yan ka ang na kahit tigasabi. magsabing Yan talaga dapat. Kung sa marketing ba, yan ang tatandaan ko yung para sabi sa ako ng boss ko dating na empleyado. Ang tigsasabi sa dapat, maging aggressive ka. Yeah. Very good. Aggressive yan. Very. Tapos may Sobrang sabi bagang, igos, tios, ugak, tigbak. Ugak, Tama ba tigbak. ga? Tama. Tigbak. Pag may igos ka, you can still afford to eat at least 2 to 3 times a day. Maski tios-tios na. But if you are ugak, lazy ka talagang warang gusto mo, yaong ka lang sa araw, nakatambay ka. What would you expect? Parang mangyayari sa buhay mo kaya. Warang malaog po na income sa imo oral daw. Di ba, let's say for example, you are just earning 250 pesos a day. That's enough, I think. Kung sulong tao ka, na sulo sa buhay or wala kang pamilya. Siguro, kung may pamilya man, you have to work harder, dobleon mo sa trabaho mo. Tama. Or maghanap ka ng better job para Magano ka ibang sideline pang dagdag. Yes. Mag-online selling ka, di ba? Mag-live show ka. O, pamay na lang po. O, di ba? Pamay na lang po. Papa Max. O, wala nang bayad sa ina. Araw ka na nasa likod ni Master. O, mine, Master. Nasa likod mo, mine. Yan. Mine mo na Yan lang yan. mga wall art yan. Wall art. May apot na ang Happy Tummy. Ano daw ini? Bata naglo-loading sa kuya. Baka naggilaw dyan sa Indo, Papa Max. Sige. May nag-PM Giraray, Uncle JT, and Kuya Nael, and Master Baban. Good evening po, Uncle JT and Master Baban. Pwede po ba magapot? Nata daw po dyan sa mga supermarkets, dahil po nagpapalaog ning dahil naka-face shield. Pero po paglaog, ang face shield, yaon man po sa payo, gigibong headband. My point. Tama man. Kaya nga ni-face shield. Na-obserbahan nyo man, pag naglaog ka baga, sa guard, sisulo. The moment na makalagpas na sa security guard, ikakaag na naman sa payo. Yeah. Nga daw di. May mga taong araw kaya. Yung mga saniring dunong. May nag-text ako. And then, ano sabi sa'yo? Paano daw mainit pag tigsusulog sa patient? Ayaw mo na nga. Medyo may harap kaya itong face mask mo itself, annoying na baga siya. Medyo annoying na siya. Makumang kita sanay duman eh. And then, tatawan mo pa ning another burden.
Pero kay po tamang giraray na mag-comply, ta syempre, pandemic po baga. Di ba? Baga. May nagkakaroon Para kuya. Para may sa to for safety man. for safety man. Even nga Mami. the persons na vaccinated na, nagsusulog man po giraray ng face mask and face shield. Kita pa daw po Yes, na day pa na vaccinate. Di kayo po Oo. siyempre mag-comply Yes. bilang Dapat albayan. mag-sunod kita sa guidelines Oo, ng guidelines. IATF. Guidelines. Diba? Para may IATF, LGUs, yeah. Yes. Para kagawad po, Papa Max 2022. Para kagawad po, Master Baban 2022. And para kagawad po, Uncle JT sa Buraguis 2020. Master, may nag-comment. Malabo Ah. kaya ang face shield. Nakakalula. Wow. Baka Pwede, di mo pwede. tanggal sa plastic. Doble baga ang plastic. Pwede, Bakit dapat. mo Yung pigkaan? mga arog talaga kaya na pagoda nila malabog pero may plastic pa pala, Oo, di ba? may plastic pa pala. Possible. Medyo blur talaga ang vision mo ito. May plastic, double-sided plastic ito eh. Diba? On both sides, may plastic yan. Kaya pa Oo. may naliot. Yes. Ang bakalon mo para heavy duty ang sa imong face shield. Taminsan baga iyan na Aha. face shield na 15, few days lang, raot na, sumabakal ka naman ng 15. Ang bakalon mo, so dyan sa may Yasiano, so 90 pesos. Imagine mo, 2 Sumakapal. months na sa kuya, sumakapal. Sararo ang bakal na. Tapos, minsan lang magasgas, matagas siya. Ito ang Tapos bakalon. ano mo lang siya, pwede mo siyang ugasan. Pero kung I-disinfect makapal, ba? disinfect, yes. Tama. Pero kung makapal man disinfect. ang pandok mo, dahil ka na mag-face shield. Hindi ka na magkanta talaban. Dahil ka na mag-face shield. Araw ka itong allegedly daan ng aning inubos da aso nakalaag sa community pantry. Grabe na. Ang tray. Greedy naman ang apo duman. Diba? Sabi ba kadado mo batay sa pangaypuan. Pangangailangan. Tumao Oo. sa kakayahan. Diba? Yes. Sa batay sa kakayahan lamang. Ika, Master Baban, kung ika mapila duman, ano ang inot mo kukwaon? Ako, bunay man. Tabing tulo ng bunay-bunay mo. Saro lang. So reaction ni Uncle JT, sabi ni Uncle JT, ting, ding, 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 MTRCB na pala. Ika, Uncle JT, anong inot mo kukwaon naman? Siyempre, hiling mo muna kung ano talagang pinakamas kaipuanan mo duman. Taday mapwedeng sige ka siya nagpua. Dahil mo palang kaipuanan, di ba? So, kaipuanan mo lang. Kaya nakuaon mo. Ako, may saro lang di ba si Baban is Bunay? Ako man, may gusto mo na kung kuwaon sa community pantry. Dakula, halaba, mataba. Halagad, mataba. Aram mo kung ano? Ano? Upo. Upo. Opo. Opo. Arge. Di ba? Pag sinita ka, sir, dakulaon man yan ang kinua mo. Dakula man yan. Pero saro lang. Dakula makakaon. Sa araw kayo kadakula na pagkaon. Upo, gulayon baga iyan. Sisawgan sa naaning gigisa sa naan. Tapos kagan mo magic sarap. Sardinas. Swerte na. Amo na. Pwede na makalipas ang sa imong gutom. Pero magay man na idea, buong Pilipinas na halos igwa kita ning community pantry. Magayon. Yes. Tapos sumago pa lang kay JT, nahiling ko sa post mo kanina, nag-organize ka man ng community pantry dyan sa Beto, sa Ilawod 1 talaga. Ilawod. Salamat sa mga admin house moderators ng Happy Tanis. Hindi talaga nag-organize kaya. May bakit na ng istoryahan? Mapunta ka lang. Yes, sige. May bakit na ng istoryahan? Mapunta ka lang since you are new on this show, Master Baban. Is it lights on or is it lights off? Lights on. Lights on. Yeah. Is it what's best time for ahem? Break pass.
Yeah. Number 7. Sex or chocolates? Chocolate. Yeah. Fast or slow? Slow. Nangugas o dae? Nangugas. Gano'n ka Siyempre. nagkari-kari. Si Simon ang gusto magkaon na dae naghugas, di ba? Pag makaon ka baga na nakakamot, sige, pre, pwede mo maghugas. Di ba? Tama. Mhm. Irarom o ibabaw? Iraro. Uy. Hugak! Hugak! Hugak ko. Hugak ko. Ayan na, mga katrisam, ikaw, Uncle JT, mahapunta ka lang. Sige, di ko pa yun hinahapot sa imo eh. Is it sex or Ano? chocolate? Sex. Wow! Is it lights on or is it lights off? Lights on. Kaling nahihiling. Lights on. Sige, ano naman, nangugas o dae? Nangugas. Pag-una ko, dahil nangugas. Ako naman nangaputunin doon ng tig. Ako naman. Sige daw, ikaw daw, Papa Mac. Sex or chocolates? Chocolates. And then after chocolate, sex. Yeah! Pampahyper, pampahyper. Mapahyper. Tabing makapira. Oo. Ayun lang ito. Master, ano po kay Papa Max Master? Malumoy o matagas? Malumoy. Siyempre lalo may braces kita, mapagalang magkaon may braces. Hindi yung nagsarabit. Hindi yung nagsarabit, Papa Max. Minsan may nawawalat dyan. Tigarag-arag ko kayo, no? May nag-comment, may nagpapapot. Sa date o sa date? Sa date? Aputan mo ako kung lights on o off. Lights on? Lights on, lights off. Blinking lights. Yeah. Blinking lights. Does it matter? Tabing baga. Pag blinking lights, grabe ang talpakan. May iba kita ng istoryahan. Na magruga not na bagoong da. Sabi ni IC. Si IC, mahilig man ini sa day ng ugas. Hoy, it's almost 9 p.m. in the evening already. Mga katrisam. Siguro I think we had enough, and again we would like to thank you our new co-host, Master Baban. I-welcome po natin siya, Master Baban, aka Vincenzo Kapanot. Vincenzo Kapanot, and then ikaw Nang-ano ka ha? Pwede bang pala aka Babalu, no? Yan, on behalf of Kuya Nel, gusto mo na po magpaaram and magsabi ng good night. Ako po si Papa Max. Uncle JT po, dating chick boy, ngunyan, good boy. Ako naman si Master Baban, ang Baban ng Baban nyo. Wow! Again, you're on the show, Threesome Joyride every Tuesday and Thursdays at 8 p.m. down to 9 p.m. We have to say goodbye already and have a good night's sleep. Maraming salamat. Bye! Maraming salamat. Thank you. Kuya Nel. Threesome Joyride is brought to you by T-Spot. For orders and deliveries, visit www.facebook.com/TSpotAlbay. Foods by Uncle JT. For orders, you may call or text 0998-246-1588. Winter Water. We purify your essentials. Located at Santa Cruz, Virac, Catanduanes. Hideout Bar and Grill,
located at Piborgo Street, Barangay Ilawod 3, Daraga, Albay. Mr. Jerry Bunao, Admin Officer 2, Malilipot, Albay. Tapos nagpapsa ulit ng January. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.